Kalikot na nga nyo, paano yung labisa? Uy! Dami. Nabasa sa pa ako amo. Nabasa mo. Diyos ko. Safeguard ako mamaya pa tapos nito. Diyos ko. Nabasa yung pa ako amo. Air dito, tingin na. Air! Oh, Eris! Eris! Kahilig na sana. Hey. Ano ako? Sabi mo, gusto mong video. Mauna na ako. Para
Guys! Yeah, boy! Yeah boy, rock and roll. Yeah, boy! Tan! Tan! Magic! How magic! That's how good. Parang pamalo nileleng. Let's go on naman. Mamalo ba kayo? Hindi mamalo kayo. Okay, yan! Sabi niya, no! Rock and roll ka muna. Rock and roll! Yeah, boy! Yeah, boy. So, po. Hindi. Paano kung nahigaan ka lang siya? Hindi ko na.
Parang